cancer. Masasama daw po bigat ako. 5. That's all 5. So 5 minutes. Try mo naman. So, yun nga mga ka-idol, kinabit ko na tong neon lights. Hindi ko siya video na per pinicture ko. Nag-arrive siya of March 29 siya nag-arrive. Yan. So, yung sound system naman, kinuha ko siya sa baba sa aking first floor. So, nag-sound system siya, gumagana siya. Kasi may na tong bolts eh. So, ang ginawa ko na lang is nag-download na ako ng volume booster para dito. Ayan. Tapos adjust ko na lang yung sound ko anong choice na gusto kong i-play. Ayan, tama yung pagka-arrange ko ng pag-charge. Tsaka nakabalog to siya dahil may button siya dito na pipindutin. Diba? Ayun no. Ayan. Buti hindi siya tinakpan ng glugan. Tsaka ito naman is yung dinikit ko siya sa back part yung sound system. Yan. Sinadya ko tong ganito para may extra sound pang lalabas dyan. At saka hindi siya nahihinaan. So, ito yung main socket ng light lamp dito. Yan. Sa Shopee ko siya in order. Kung gusto niyo magpa-request bumili, may link ako dito na may drop link ako dito sa description. I-check niyo na lang guys. So, dito yung aking battery. Dito yung papakita. Ano siya eh? Double A battery. And just double A battery. Okay, so takpan ko na siya tapos kabit ko na yung glugan kasi nag-heat up na yung glugan ko eh. So, let's assemble it.